Posibleng umabot sa 50,000 litro ng diesel oil ang kumalat sa baybaying dagat ng Rosario, Cavite. Ito ang pahayag ng Philippine Coast Guard matapos nilang inspeksyonin ang lugar. Ang detalye sa ulat ni Noel Perfecto. Aerial at underwater inspections ang ipinatupad ng Philippine Coast Guard sa baybaying dagat ng Rosario, Cavite upang makita at matiyak ang lawak ng pagtagas ng diesel oil na sa 15 barangay sa dalampasigan ng Manila Bay sa Cavite area. Sumama si Commodore Joel Garcia sa aerial inspection at nakita nito ang kapal ng oil spill at ang dami ng langis na tumagas sa motor tanker Makisig na pag-aari ng Herma Shipping at ayon nga kay Commodore Garcia, malamang na umabot sa 500,000 liters ang dami ng diesel oil na patuloy na tinatangay ng agos ng dagat. Sa kanyang pagharap sa media kanina, tiniyak ni Garcia na kanyang ilalabas sa susunod na linggo ang resulta ng investigasyong ginagawa nila sa naturang oil spill o pagtagas ng langis. Ito'y matapos na magkapareho ang uri ng samples na nakuha ng mga prober sa dalampasigan o shoreline ng Rosario, Cavite at doon sa tumagas ng diesel oil mula sa motor tanker Makisig. Right now, appears that the samples taken from the ship is quite identical with the samples taken from the shoreline and the sea, the oil spill. And again, the sample from Petron, we're still awaiting the result of our laboratory test. Ayon kay Garcia, mahalaga na malaman ng Coast Guard kung saan nanggaling ang tumagas na diesel oil nang makakita rin ang mga investigador ng oil slick mula naman sa Petron, Philippines area. Sa ngayon, ani Garcia, umabot na sa 20 kilometers by 15 kilometers ang lawak ng sakop ng oil spill at papunta na umano sa direksyon ng korehidor, kung kaya't mahalagang makontain na ito para hindi na makalayo pa. Even at 100 feet. Yes, yeah. Over sea surface, because we flew the helicopter, we ride the helicopter, we can still smell the stints of the fumes. Well, if you base it from the National Oil Spill Continuity Plan, it's Tier 3. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.